Kabayatan na, kumusta tayo mga matigiti linemen tayo apo nga na ipatulod di jay panel ko. Kaminta na labsan kano dito yung apo ni General Manager Cipriano Perry Martinez. Ket nang TED iti extension agaputa kitkidaw apo iti panel ko nga ma-extend ako mamit. Taado gayam nga waywaya adapay galba nga naitayab kadigiti poste ti kuryente. Diyos ko, nagbuteng sa jay. So nga, manirmaan pa lang iti restoration, naging gana ka dito yung daway. At nandun pa ang ating mga linemen ng Ilocos Norte Electric Cooperative. Detalye ka dito, interview tayo ken Kuana. Di pa. They were actually humingi ng extension ang GM ng Panelco 3. That's Panelco 3, no? Panelco 1. Ay, sorry. Panelco 1, that's the area of Bolinao, Alaminos. Dahil ang talagang tinamaan ng bagyo is yung area na yon, no? Panelco 1. Lalong-lalo na yung Bolinao. So, nung nagpadala tayo ng tulong doon, by yung tao natin, bali 7 of them, na yung 7 kasi ang umakyat sa poste is a crew of 3. So technically, pagka nandun sila, they're in one place, yung assignment nila, 2 poste kagad ang naakyat nila. So medyo mabilis. Yung mga ibang nagpadala ng tulong, mga isang team lang, isang poste lang. So they're very appreciative, no? So 7 days yun, nag-request sila dahil marami pang sira. I think overall in that area, in Panelco 1, parang mga 70% pa lang sila. Perhaps lower. Grabe yung sira. I was asking our linemen nung dumaan ako sa binisita ko sila last Sunday para kamustahin sila, maghatid ng allowance nila dahil siyempre yung pinadalang allowance sa kanila pang 7 days lang. Since they're extending. So I personally dropped by also kasi Lineman Appreciation Day actually yesterday. So siyempre wala sila dito noon. So parang nag-celebrate na kami doon sa kanila yung Pangasinan. No? So tinatanong ko nga sila kung anong malakas, kung yung egay na tumama sa atin about 2 years ago or yung emong in that area in Pangasinan. Sabi nila mukhang mas malakas yung emong talaga dahil yung mga yero yata nasa mga linya tapos yung mga poste nga natumba-tumba. So that's our way of helping us. Also, it's the same emong na papunta rin sana sa atin. So, that's also our way of thanking po Diyos na for sparing Ilocos Norte, no? Kasi kung hindi yun lumihes, sa atin yun. So, baka tayo yung nasira rin, no?